Pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Totogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makagasgas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Hindi na tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kayo maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao sa larong ito. Magandang hapon po sa ating lahat. Simulan na po natin ang ating actual draw para sa draw number 2216. Pangasinan, let's play small town lottery. Timer ready. First winning number is the number 30. Ibabalik ulit natin ito para sa second winning number. Timer ready. Second winning number is the number 2222. Official draw result for March 20, 2024 5 p.m. draw are numbers 30 and 22. 30 and 22 and exact order. Congratulations sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Divina Austria na nagsasabing PCSO hindi umurong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw results for our 5 p.m. draw today are the numbers 30 and 22 in exact order. The numbers 30 and 22 in exact order. Gadget din ang makagasgas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Hindi na tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kayo maging milyonaryo.